Guys, magla-live sana ako sa ano. Wait lang. Delete na yun. Delete forever. Ay, ano ko sa yun na. Guys, live na po ako. Tagal, bakit yan? Makasignal. Lakas kasi ang ulan. Kaya pa ba't ito ba ako? Teka, isuwan na dito. Ayan. Yan. Hello. Ay, di abot. Bakit ang extension? Ay, paambawon mo. Di ko yung gano'n magaso. Paano? Yan. Tapos pala ko malilaw. Parang ito. Oh, lado. Hi guys. Ayan, hindi ako nakakapag-live sa laptop ko. Ewan ko kung bakit. Ano kasi siya, parang lumalabas yung upcoming. Guys, ulan. Malakas yung ulan. Hi po, lovely. Lovely Pelomenos. Hello. Okay ba? Malakas ko yung process ko. Gamit ko ngayon yung Android ko. Ewan ko dito sa ano ko? Deleted na? Only part subs. Ngayon lang ito live. Okay, live na ako pala. Ito yung dalawang i-delete. Guys, Kuya Kenneth, hello po. Guys, hello po. Kuya Kenneth, ang lakas ng ulan, kuya. Ilan po kinita mo 1 month sa pagbablog? Wala pa po po, I love Lee. Pero yung mga dating kinikita ko sa pag-vlog, nasa 5K ganyan. Pero ngayon, wala pa po. Ilan, dito na tayo. Yeah, naulan na. Oo nga po, Kuya Kenneth. Hello po, Renante. Hello po, Kuya Ruben. Kuya Ruben, maalan po. Ang lakas ng ulan. Shoutout din po, Arman. Hindi po ako nakakapag-live sa ang lakas ng ulan sa laptop ko kasi upcoming yung nakalagay eh. Tapos wala tayong masyadong ilaw. Tingnan mo. Oh, sorry. Wala tayong ilaw. Ganyan na yan. Jessie Anyete, hello po. I look so pale. Parang ang putla ako. Yes, parang umiiyak yung ulan. Madilim ba, guys? Okay siya. Dilim? Okay siya. So, ayan. Kuya Kenneth, pumasok po si Shaina sa school. Mamaya pa po yun na 12:30. Ilang months pa po bago kayo na-monetize sa YouTube? 1 year. Depende po yan, lovely. Depende kung maasikaso mo ka agad. Ganyan. Good morning, Kuya Rod. Hello po. Guys, ang lakas ng ulan. Tapos, yung dito sa amin, tumutulo. Kaya baha dito sa may tubig. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Diba? Kwarto to ni Papa, nila Mami. Manuel, hello po. Finally, the wait is over. Naka-live ka ng Pinoy kanina. Opo. Walang pasok, diba? Busy kasi maulan. Hindi po na-suspend. Hindi po sa Kuya Kenneth na-suspend. May pasok po sila.
Baka mamayang naman na hapon i-suspend. Unfair kasi pang umaga si Shaina. Si Bunso. Ano to? May dumi. Hello sa 31 million viewers natin guys. Mag-thumbs up. Ay! Kuya Ruben, thank you po. Thank you po Kuya Ruben. Thank you so much sa palipad. Ang problema, na-on ko ba yung monetization? Oo, na-on ko guys. Mag-send na kayo kasi na-on ko. Kung hindi ko na-on, huwag kayo mag-send. Kasi baka hindi yun papasok. Pero ewan. Pero na-on ko yung monetization. Thank you po Kuya Ruben. Ipapakita ko sa inyo kung anong ginagawa dito ni Papa kasi nga tumutunog yung bubong. Ay! Ano ba? Ay, malas tumutunog kasi yung bubong. So yan guys, dito tayo. So, sige, so pakita ko sa inyo yung dito. Hindi dito nakapagtrabaho na eh. Yan oh. Diba? Kasi kuya, hindi na muna pala ako nag-vlog kasi sabi ko magluluto siya ng nilaga kasi malamig. Tumutunog yung bubong, nasa taas si Papa. Guys, tumutunog yung bubong. Nasa taas si Father. Makulay ang buhay. Thank you so much. Kuya Rico, hello po. Edwin, hello. Ilan? 18 pa lang po ako, lovely. Dobal, hello po. Dobal. Ang pangit ko, no? Maganda ba ako pag arte? Good morning po sa inyong lahat. Maulan, guys. Ay, thank you po, lovely. Thank you so much. Hanap pa ako ni Marcelo. Grabe si Marcelo. Try natin Thank you so much, Kuya Ruben. Guys, ang lakas ng ulan. Yeah. Parang hindi sa akin bagay pag nakaluto. Hindi kasi guys mataas yung dapat ganyan yan. Wala tayong lalagyan. Sunset weather. Oo nga po, Kuya Edwin, may bagyo daw po. Ay nako, panahon na kasi ay tagbagyuhan, ganyan. So guys, sige, pasok kayo sa live ko guys. Pasok kayo guys sa ating live. Lagi ka man maganda kahit saan ang gulo. Thank you po, Kuya Manolo. Kuya Manolo. Parang binabala-bala nyo atak. Fine. Kasi nandyan. Kailangan ko ba siya? Saan na yan? Upgrade na. Bakit mo ba? Saan siya? Ano
Ano gamit mo ilaw? Parang disco light. Yan guys, oh. Ginamit ko para medyo may ano yun sa mga effect. Paano lang dito eto. Saglit guys. Saglit po. Saglit guys. Dito mainit pa rin. 8:23 na lang gabi. Maliwanag pa ang araw. Ay, sana all po Kuya Ruben. Ingat po dyan. Si Kuya. Ay, sus, tago dyan. Sige. Refresh. What's pa to? Mainit. Gabi sa inyo, 8:23. Tapos, 8:23 ng gabi, tapos maliwanag ang araw. Wala pa rin pala. Messenger. Hindi ka ng pinto namin, nagpapakuya. Dito sa Pinas, oo, tama ka. Ang ay, may kapuyas. Maray na ugtuman po, Catherine Guanzon. Muntik na tayo maging magkapangalan. Maray na ugto po. Ano kami, dito ko account. Shout out po from Samar, Arman, Ignacio. Tingnan natin. Ay, dito kumusta na at family mo? Okay lang ba kayo sa Baguio? Okay lang po namin. Medyo, ano lang, baha na dito sa loob. Good AM din po, Roger. Kaya kung pinagawa pa ko, Nilamig ako. Nilalamig ako. Inuurin. Sobrang lakas po. Ganyan pag summer, 10 PM na dumidilim. Ganun po ba, Kuya Ruben? Ang galing. Nilagyan ni Papa ng ano, kasi tumutulo. Hindi kita binobola, sadyang malinaw lang talaga mata ko kahit nagsabi ka pa ngayon sa kapumugi mo. Oh, thank you po Kuya Manolo. Hindi pa po Kuya Namron, hindi pa po kumakain. Hindi pa po tayo kumakain. Hello po, Kim Warren. Hello. Ayan, dito na lang ako sa laptop magbabasa. Ano? Ano yung dito?
Hello, Kim Warren. Wala ko bang sound? Wala. Dito sa amin, lalong lumalakas ang ulan. Dito din po, Kuya Roger. Kuya Roger, dito din po, lumalakas din po yung ulan. Huwag kang magpapagutom. Baka magbuwasan ng... Opo, Kuya Namron, nagluluto pa po si Kuya. Ang pangit, dito dapat. Kasi, pangit talaga siya. Dito na lang. Hala! Bakit? Bakit? Ang pangit po pala. Ang pangit. Amon, ano name ng bagyo? Hindi ko po alam, Kuya Edwin, kung ano name ng bagyo. Hindi ko na kailan kabalik ng Kamsur. Hindi ko po alam, Kuya Colas. Sige po, lovely. Ang laki ng mukha ko. Umuulan. Babigi sa loob ng kwarto mo. Opo, Kuya Kenneth. Ang lakas, guys. Wala, ang lakas ng ulan sa labas. Hanggang tuhod na ang tubig dito sa amin. Baka na. Kuya Roger, ingat po kayo dyan. Kuya, ingat po. Ang pang-kismate ko sa camera. Lalayo ako sa camera. Yan na ang bagyo. Bagyo na! Ngayon na ba guys yung bagyo? Wala. Apo, hindi, ay, binabaha po Kuya Kenneth, doon po sa may daanan. Dito sa may, mataas kasi itong lugar namin, pero doon sa may daanan, papuntang labas, baha po yung Kuya, kasi may kanal po doon, di ba? May kale. Inapupuno po yun, baha po yun. Pati yung sa palayan, baha. Hello, Gigi. Kasuki, Ate Margie, hello po. Malakas ba boses ko, guys? Hello po, Ate Margie. Bakit naman? Bakit nag-post? Kuya Kenneth, mataba ba? Thank you po, Kuya Ruben. Thank you so much, Kuya Ruben. Saan ang Nueva Ecija, Kuya? Kuya Ruben, thank you so much po. Sawadika. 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 Kuya Ruben, ang ano na dito ng ulan. Ang lakas. Kahapon, medyo okay pa siya nung pag-vlog ko. Medyo hindi pa siya super lakas. Ngayon talaga. Yung bayabas ko sa likod. Hinog na. Jessie Anyete. Di yan mataba si BG. Tama lang katawan niya. True. Maniwala kayo kay Ate Margie. Hindi ako mataba. Sa camera lang. Kasi sabi nung tita ni Ate Rica, yung doon sa may tindahan, mas maganda daw ako sa personal. Pero sa camera daw, hindi ako masyado, ano tawag dyan? Basta yun na yun, guys. Ayaw ko na mag-isip.
Gising na gising si Sir Ruben. Opo, gising na gising si Sir Ruben. Alas 8 pa lang raw ata. Tapos maano pa, maliwanag pa. Tama si Ate Margie, hindi ako mataba. Guys, huwag niyo ako sabihin na mataba. Pwede na magbangka dyan. Kuya Ruben. Grabe naman. Yung sa mga ilog-ilog, talaga, Kuya Ruben, baha talaga yan. Kasi Kuya Ruben, pag bumabagyo dito, may mga nasisirang. Yung dyan, malapit lang sa amin, nasisira yung kalsada. Kasi yung ilalim nun, kaleng, ay salog, sapa. Tapos kapag sobrang lakas ng ulan, nasisira yung kalsada, kaya nakahati. Kasalanan ng camera talaga, Jessie. Tama ka. Jill Daria, hello po. Hello sa 52 viewers natin. Maulan, oo, dito maulan talaga. Maraming lugar yung maulan. Tama lang taba ni Biggie. True, Pumela. Very good ka dyan. Hindi mataba, pisngi lang, di ba, Biggie? Oo, pisngi lang. Hindi ako mataba, pisngi lang. Nandito ako sa Kabanatuan, hindi ako makauwi, lumalalim ang tubig. Ingat po, Kuya Roger. Ingat po. Ayan. Usin natin. Nagbabasa kasi ako, hindi na sa cellphone. Kasi kailangan ko pang buwan. Charot. Ano daw? Hello po, Kuya Wency. Hoy, Ate Rika, kumusta? Miss you too. Hoy, Ate Rika, hindi ka ba dyan binabaha? Kumusta na dyan? Meron dito sa labas ng bahay nakatambay watching TV. Thank you po, Kuya Ruben. Malakas din sa Batangas. Kamang yan. Sige na nga, kamang yan. Walang, ay sana all, Ate Rika, walang ulan. O magtag-upload ka, Ate Rika. Narinig niyo pa ba yung boses ko? Maka-adjust tayo, guys. Yan. Hindi kailangan kasi ganyan yan. Yan o. Pero kasi tayo patungan. Saan ka po ngayon, Ate Rika? Pero kahapon ang lakas dito. Ah, sana all. Ay, kahapon din. Wala din ditong malakas na ulan. Ngayon lang lumakas. Siguro nandito na sa amin. Umalis na sa inyo. Oo, tapos na sa inyo, Ate Rika. Sa amin naman. Sa lugar ng mama mo, sa Nagus, bumabaha din. Opo, hindi ko po alam, Kuya Ruben. Kung binabaha din sa kanila. Kailangan natin mag-adjust. Ay! Dito tayo dapat. Dito na tayo sa baba. Yun. Tada! Okay na siya, guys. Okay na ba? Ayun. Kuya Bruce, hello po. Good evening po dyan sa inyo, no? Good evening po. Ray Rose, hello po. Ah, tigbagyuan yun, Rika. Kuya Renante, hello po. So, ayan guys. Okay na ba? Tayo mo siya sa camera, no? Hindi, kasi dapat, dito dapat. Try natin dito sa phone, ay sa ano na. Ayan. Let's see kung gagarit. Ayun, parang mas better chart. So, yan. Nakakatakot-tawalan dyan, BG. Opo, Kuya MC. Pero medyo lang. Pag, ano kasi, hindi pa kasi masyado, ano namin dito. Yung bahay dito namin. Hindi pa.
Kuya Bruce, baha po doon sa may daanan namin. Baha po doon. Char. Dito kasi ako nagbabasa sa ano. Ayan o. Diyan na lang tayo guys. Kasi pag sa phone kasi maliliit. Tapos madilim kasi. Tapos naano pa ako ng ano. Ng ilaw. Vlog mo yung lugar nyo dyan. Oo nga, Ate Rika. Kuya Bruce, tambay muna. Maliwanag pa. Thank you, Kuya Ruben. Tambay po muna kayo. Ba't parang ang lapit na ano ako kasi pinapanood ko kasi yung sarili ko sa ay na pag sa cellphone okay naman. Parang ang laki. Wala na. Sige, Wency. Hello, hello. Ganito na lang kalahati dito sa gitna. Uy, medyo nag-ano na yung ulan na. Ang laki ng pisngi ko, guys. Pisngi lang. Huwag kayong ano, pisngi. Lagyan nga natin ng ano kasi parang ang plain niya. Okay. Huy, mag-comment kayo. Mga ngiti mo video. Ay, naku, si Kamang yan. Kamang yan. Seryoso ba? Ano yung sinasabi niya? Salamat. Yun, di ko pa nga yung nagagaya. Pag nagaya ko na yung salamat niya. Pwede na tayo. Guys, subscribe niyo po yung YouTube channel ni Ate Margie. Masarap yan maghigop ng sabaw na mainit yung bulalo. Yung ano yung beef, yung baka po yun ng bulalo. Wala man dito masyado. Mahal dito yung bulalong binibili dyan. Maganda ka, walang duda, kaya wag kang ano. Wag nga kayong ano. Guys, wag kayong ano. Oo, pag maulan, mahina ang signal, guys. Kumusta kaya kila Ate Rika? Ayaw ko kila Ate Rika gabi din, masyado malakas. Kabanderan Reyes, hello, hello po. Good morning. Ano na, tanghali na. Uy guys, magsikain na kayo ha. Habang nanonood kayo, magsikain kayo. Kailangan na kasi natin guys magkaroon ng sariling kwarto para meron na tayong set-upan pag nagla-live tayo, ganyan. Kasi ang pangit ng ano natin ng set-up. Hello sa Michael Caprada. Hello, hello po. Naglo-loading. Naglo-loading. Lubog na ang New Zealand. Lubog na daw ang New Zealand na dyan. Hindi pa ako na nalang tigil, pero siya tumigil na. Kuy, ano yan kuya? Hugot yarn. Yung pinanghuhugutan yan kuya. Guys, mag-comment lang po kayo. Nagbabasa ako. Shoutout for Well Juliano. So, mga silent viewer natin dyan, mag-comment na kayo, guys. Para na-notice natin. Hoy! Hoy! Talaga! Hoy! Ayan, si Papa nag-aayos kasi siya ng ano. May nilagay siya dyan sa may taas ng book. Dyan mismo kasi tumutulo.
kasi hindi pa nga tumaayos yung bubong. Ano pa siya, yung yero, yung SIM. Baka sabihin nyo naman SIM card. May nabasa akong ganong comment. Shout out ka ba daw? Hindi naman ko panoorin nyo na lang po upload ko kahapon ng video. Panoorin nyo guys yung mga upload ni Ate Margie. Supportahan natin. Ray Obvious, love you daw. Love you too. Ruben Canilaw, hello po. Kumusta po sa lugar nyo guys? Magpamit kayo. Ay, bakit naghina yung signal natin? Oo, naghina. Ay, Michael or Mikael? Mikael na lang. Michael. Mataba, hindi. Pisngi lang yan, guys. Hindi ako mataba. Huwag kayong ano. Ayan. Jari ba? Jari pa ba? Charis. Jari pa ba? Yung lugar ng mama mo dito sa Mamaylan City, dito lang nilubog mo sa baha. Amo? Hala, ingat po yung mga taga dyan sa Negros. Negros Occidental. Ingat-ingat po. May mga level-level yun, di ba? Yung mga bagyo ganyan. May alert level ganyan. Dito sa amin, wala pa man sinasabi. Saan ba talaga yung tama ng bagyo? Dinig ko sa CP ko, pero sa TV okay lang yung sound. Opo. Ay, Kuya Wensi, ang dami yung ginagamit. Thank you so much. Wala kasi nakulan dito sa Caloocan. Opo. Ingat po kayo dyan, Ray Rose. Shower sa mga taga Caloocan. BG, ang tangos pala ng ilong mo. Opo, matangos po yung ilong ko. Char. Hindi. Gusto niyo magpalahi? Char. Ano yan, aso? Oo, matangos po yung ilong ko. Pag nagsiside view lang siya, nakikita. Pero pag ganito kasi guys yung ilong ko, kaya hindi siya masyado kita. Tapos pag ganito naman, ang pangit. Lahat, kasi nga, ano siya, dapat ganito siya. Tapos, meron kasi siyang, ano naman, Kuya Bruce, thank you so much po. Thank you so much po sa palipad. Ang dami ko kasi nina-explain. Iwanag ng mata ni Kenneth ba? Oo, matangos talaga ang ilong ko, Kuya Ruben. Christoph, hello po. Mukhang Aurora ang tama ng bagyong Krising. Ah, si Krising yung pangalan. Krising. Hello kay Krising. Grabe siya. Masyado siyang nakakaabala sa tao. Hoy. Antayin niyo pag bagyong Katrina. Yung susunod na bagyo. Si malayo pa, si pa lang. Sunod D. Sinun dito ang letter D. Jazzy. Bagay sa'yo ganyan, ilong mo bidi para hindi palaging sinisipon. Pag matangos ba yung ilong, hindi na sinisipon, kuya? Usually, nauna nagaan sa Bicol region kasi madalas sa Pacific nagaan. Saan po yung tama? Sabi niya kanina. Aurora. Saan yung Aurora? Anong lugar guys yung Aurora? Hindi ko alam. Kuya Bruce, ang kulang po dito sa bahay, yung ano lang po, materialis. Bakit daw? Hindi sa yan, marami na magkakaproblema kasi ang lakas nga ng ulan, siguro yung mga bahay nag-ano na. Kuya Bruce, materialis po yung kulang dito kasi po pang ayos po ng bubong. Shout out sa ilong. Yeah, i-shout niya. Dapat kung may pang malaki yung ilong. Ay, huwag naman.
Joke lang guys. Hindi kasi ito lang yung meron ako. Ito lang. Ito lang talaga nakapaganda. Yan no. Char gawa to guys. Alam nyo guys yung pinaganon. Yung may ano dito, may butas. Pinagawa ko yan. Libre lang. Luzon yan. Luzon. Luzon din. Ibig sabihin, meron din kaming mga ganyan-ganyan. Parang gilid-gilid. May tama pa din ganyan. Jelby Kilo. Dating Quezon yun, yung hiniwalay lang yung Aurora. Sierra Madre. Familiar. Oh. Look alike ni Bigo si Dimples Romana. Kuya Christoph, hindi ko yung kilala. Chay. Digiblog mo si Balete girl. Hindi pa po tayo nakakapasunugbisi po dito sa bahay. Tapos po, ayun, maulan. Kumusta po ka naman dyan sa Bicol? Dito kasi ako Manila. Kumusta dyan sa Manila? Kuya Michael. Dito po sa Bicol, maulan. Why yung hollow block it break? Kuya Bruce kasi po, siya, bago pa lang. Kumbaga, pakagawa, medyo nabilad ng konti, tawag dyan? Nagmara, parang natuyo, tapos diniliver na agad sa amin. Tapos nung nabasa, syempre magiging malambot. Kaya gusto noon dati ni Kuya Joe, ni Tito Joe na matagal daw, yung dapat matagal nabilad yung hollow blocks para matigas. Kumusta po pa? Okay na. Digi sana yung bata na madaldal. Kapitbahay po namin, nandito lang sa likod kasi hindi po yung masyadong nagkagala. Kasi nga, pinapagalitan ng lola. Maulan din dito, paakyat na dito sa amin ng Bagyo. Ganun po ba Kuya Adventures? Mauran din po. Lahat naman po Kuya ata maulan dito sa Luzon. Magkano hollow block isa? Papa, magkano daw yung hollow block na isa? Magkano? 12 pesos guys. Pero depende. Kasi, di ba sabi ko sa inyo before, parang nawala ng supply, hindi na sila gumagawa kasi nga maulan. Ilalo pa ngayon, pag kulang ang supply, tama ba? Gawin demand ng supply. Iniisip ko. Kuya, 12 pesos po, Kuya Bruce. Oo. Ang Tagalog niyan limited. Service ko lang po sa patuyo yung output. Totoo, tama si Kuya Wensi. Ko lang sa patuyo, kaya dapat install na ninyo video. Kasi bagong gawa, natuyo lang ng konti. I-deliver na. Basta malalambot guys yung mga ngayon, yung mga hollow blocks. Kahit saan ka bumili, malalambot kasi nga maulan, hindi naman umiinit masyado. Yun po Kuya Bruce. Ano sa Tagalog ang maugma sa Bicol? Masaya. Masaya po Kuya Kenneth. Maugma. Masaya. In fairness, BG, bagay sa'yo channel earrings mo. At Chanel! Guys, yung lang to, yung nabili ko lang dyan sa kung sa inyo may Quiapo, ganyan. Dito sa amin, meron din yung parang yung mga, basta ba tawag dyan? Mura lang yan, guys. Nag-fade na nga siya.
buwan-buwan nagpapalit ako ng earrings. Iba-iba yung earrings ko kasi nga, ano siya, disposable. Kapag nag-white na siya, tapos parang, ang ano na tingnan, na tinatapon ko na. Nasa 50 pesos. May 30 pesos nga guys na earrings. Tapos madali man lang mawala. Hello, BG. Kamusta na bahay mo? Father and daughter, hello po. Ito po, wala pong trabaho ngayon. Kasi po, maulan. Malakas ang ulan. Mahal man umura yan nasa oh, true. Kahit, di ba, syempre, hindi man nila malalaman yung price. Kahit mura yan, depende kung babagay sa'yo, di ba? Ay, what? Nag-ano na siya. True yun, Kuya Wens. May mga hollow block kasi na kulang sa semento, lalo na sa pambenta. Yung ginawa namin dito sa isang semento, 60 pieces na hollow block ng tibay. Ay, ganun. Kaya mas ganda sana, Kuya Adventures, kapag DIY, no? Kaso, sinabi ko na, may nag-comment kasi, yung ginagawa nila Kuya Carrotman, napanood din naman yun nila mama, na sila na gumagawa ng sarili nilang hollow blocks, bumili lang sila ng panggawa. Kaso ang ano dito, yung problema, wala pong buhangin. Siyempre, bibili ka pa din ng buhangin. Tapos, mahirap. Kaya, ayan. Mag-ano na lang. Saka na siguro. Opo, Kuya Kenneth. True. Nagko-content ba to? Go to channel. Meron din. Nagko-content ka din po, Kuya Father and Daughter. Ayan, may mga content ka pala. Subscribe po kita. Then, subscribe po. Ayan. Hello sa ano natin, mga viewer. Uy, yung mga silent viewer natin, mag-comment kayo. Johnny Papa, hello. Magmasabi ko na sa'yo sa Tagalog. True, opo. Walang kaasabay mo, BG. Si Papa lang po. Mag-isa si Papa kasi hindi po masyado makagalaw-galaw o makapagtrabaho kasi nga po maulan. Anong oras na ba? 12 na guys. 11:55. Mag-lunch na po kayo. Anong oras na? 11:55. Wala ba na siya? 12:30 ang uli ka to. I-order na Kamsur Hello Vlog. Ano? Sa Kamsur. Nalulutang ako. Kuya Bruce, ano po yung nag-order po kayo? Nag-order po kayo sa Kamsur ng Hello Block. Magkano po ba sa Kamsur yung Hello Blocks? Dapat ang buhagin yung crusher para hindi matakaw sa semento. Hindi pwede yung mapino sa buhangin. Yun yung sabi ni Kuya Chelsea. Libangin lang pag walang work. Libangan. Opo, goods po yan, father and daughter. Ano pong pwede kong itawag sa inyo? Parang ang haba kasi father and daughter. Ano pong pwedeng nickname na pwede kong tawag sa inyo, ganyan. Ano tong naritrack mo, Kuya LV? Kuya LV, hello po. Gamit kong pang live po yung cellphone mo, Kuya LV. Biki, kumain ka muna. Sige po, Pumela. Saan si Bunso? Nag-aaral dyan lang ba sa malapit sa inyo? Sa sentro po, Santo Domingo National High School, Kuya Kenneth. Parehas lang kami ni Papa mo ng work. Ay, ganun po ba? Ingat ko lagi sa work mo, Father and Daughter. Kuya LV, hello! Hello, Bicolanong Magayon. Watching from KSA. Juni Profogo, hello po. Kuya LV, yung gamit kong pang live cellphone mo. Ang tagal na nitong cellphone mo sa akin.
Lagyan na natin ng ano. Retouch. Okay. Lighting. Meron pala. May lighting pala. Bakit ngayon ko lang nakita? Ayun. Pero ang puti niya sa ano. Ano meron po dyan Santo Domingo, Sir Bruce? Masyado pong malayo ang Camsor. Oo po, Kuya Bruce. Nasa Albay po ako, malayo po ang Camsor. Meron po dyan Santo Domingo, sir. True. Amado Bayani, hello po. Pikikit ng ngipin mo pag tumawa. Bakit? Char. Bakit? Ay, ang pangit ng ano, palitan natin. Mas better ba? Tingnan natin, check natin. Okay ba yung materials po, Kuya Bruce? Ito maganda. Ay, Kuya Bruce, ano, materials po, budget po yung kailangan natin. Kailangan natin ng budget para makabili ng materials, makabayad ng labor. Ayan. Ngipin lang. True, kaya nga Kuya Adventures, ngipin lang para kayong si Inday. Sabi ni Inday, ang ganda ko daw dahil daw sa ngipin ko. Sabi ko, dahil lang sa ngipin ko, kaya ako maganda. Tinanong ko, sabi niya, wala daw naman kasing kulay green. Kasi kulay green yung rubber ng brace ko noon nang nag-video ako. Sabi niya, wala daw na kulay green ng ngipin. Ang meron lang daw, dilaw, tsaka puti. Yung dilaw, yung ano yun. Tingnan ko. Kumusta ka na po, Kuya LV? Kasi kay Kuya LV kasi itong phone na ginagamit ko, itong Android ko. Tapos, palaging nag-update yung yung Gmail niya na ano, full storage. Ganyan. Kaya palagi kong naalala si Kuya LV. Mas okay yung ano niya, yung ilaw. Please mag-comment kayo. Lalo na yung mga silent viewers natin. Para ma-notice ko naman kayo, guys. Please. Please. Guys, comment na po kayo. Her name, hello po. Watching from City of Cotabato. Shower out po sa mga taga Cotabato. Ang hina ng audio mo, Kat. Hindi masyado marinig. Umuulan pa naman. Kuya LV, hindi na po umuulan. Gutom na yan. Kuya LV, hindi na po umuulan. Mahina yung boses ko. Lakasan ko. Opo, Teddy. Sa Monday po. Kuya Alvin, hindi niyo po narinig yung kanilang sinasabi ko. Siguro man kababayan ko siya sa Kasikaan. Opo, sa Borias. Gusto ko din pumunta dun. Hoy! Shoutout sa mga kababayan ko dyan sa Tabaco City. Shoutout sa mga taga-Tabaco. Tabaco City. City of Love. Guys, kailangan natin mag-straight body. Straight body. Body. Mag-comment kayo, guys. Yung mga ano natin dyan, mga silent viewers. Mag-ano din kayo. Mag-iwan ng bakas. Ano siya? Reels. Mag-iwan ng bakas. Mag 1 hour na tayong naka-live.
Nakapunta ka na sa Maynila? Hindi pa po, Kuya Teddy. Hindi pa ako nakakapunta ng Maynila. Gusto ko, pangarap ko ganyan. Pero saka na, pag may budget tayo. Wala pa tayong ipon. Magpapayos tayo ng bahay. Tan, tararararara. BG, patansya mo, kipapa mo ang mga kailangan materialis, yung dami, bakal, semento, buhangin. Seryoso po? Sige po. Mag-sponsor ka po, Jessie Aniete. Sige po. Tansya. Ang kailangan materyales yung dami, bakal, semento, buhangin, etc. Oo kasi guys, kasi ang nai-slab pa lang po yung kusina, ito, tsaka itong sala. Yung kwarto ko, tsaka ito yung lipa. Tingnan nyo guys yung yung, ayun nag-ano siya, nagtumutulo. Pero bumili naman kami ng Volcasil. Magayon ang mga hindi mo Bicolana kasing green sa umaga. Huy, Juni, thank you. Ohio, BG Sakuragi Tatsuwa. Hello. BG, try mo ngumiti ng nakapikit ng kaunti. Ang ganda mo. Paano ganyan? Ganyan ang... Pinubola niyo ako eh. Ayoko na, nakapanood ko kasi sa wala na ulan, nasawa din. Oo, true. Yun yung pinupunto ni Sir Bruce. Kuya Jessie naman eh. Opo. Sabihan natin si Kuya Bruce. Kuya Bruce, nandyan ka pa po ba? Parang umalis ka na eh. Umalis ka na, Kuya Bruce. Ngiti siya. Guys, mag-comment ka kayo. Natatawa kasi ako sa inyo. Gusto ko parang hindi ako ma-bored. Ganyan. Guys, mag-lunch na po. Ako kasi nahihilo na ako. Hindi pa ako kumakain. Palipad ka pomelo para mas lalong umiti. Kaya nga, pomela siya. Binising katabi sa Bicol, mama ko taga Uwas Albay. Uwas, malayo dito yung Uwas Kuya, Jelvic. Ako, Legazpi. Santo Domingo, Legazpi, Daraga, ewan ko, Kamalig. Ewan ko kung sa mga sumasunod dyan. Lakas ng ulan dito sa Kabankalan. Kabankalan? Saan sa Kabankalan? Taga saan ka nga, Kuya LV? May Kabankalan din kasi dito sa Tabaco, di ba guys? Roberto Mendoza, from California, USA. My name Roberto and I subscribe you since you started vlogging by the help of Kuya Nolly teaching you how to vlog. I congratulate you for your first stream video vlog. Thank you so much po, Kuya Robert. Shoutout po, Jerome. Hindi ka kasi kapag aga, BG, dapat kumain ka. Yun nga po, Kuya Kenneth. Jessie, patingking. Hala ka, Jessie! Sinabi mo kanina, Char. Okay lang. Ano daw? Kaya nga, Kuya Pumela, magpalipad ka daw po, sabi ni Kuya Adventures. Kuya Bruce, nahihilo ako. Kailangan ko ng water, guys. Wait lang, yung paa ko na siya, nag-alambre. Wait. Baka muna ako. Pwede lang, pahinga lang.
guys, bumili ako kanina ng tinapay. Ay, nakaupo lang kasi ako guys sa may dito sa sahig. Tapos naipit yung ano ko, yung paa ko kaya nag-ano siya. Ano ba tawag nun sa inyo? Parang ewan ko, basta. Ano daw, dito ko ngayon sa Negros Occidental BG nagbabakasyon. Ingat po, Kuya LV. Sabi ko sa'yo, BG, na mas magdala ka umaga pag uwi mo galing Kamsol. Kuya Kenneth, hindi na po ako nakapagdala. Don't give your exact address, okay, for your safety. Opo, Kuya Edwin. BG, Ngimay tawag dyan, ipit yung ugat niya. Ngimay? Ngimay yung tawag sa inyo, Kuya Pumela. Kain po, guys. Ito, meron tayong tinapay. Binili ko kaganina. Guys, comment lang kayo. Ngimay. Mm-mm. Yun nga po Kuya Wensi, kaya sabi ko dapat maayos na yung kwarto ko para makaset. Maliit kasi yung kwarto ko guys, tapos madami kami dun si Bunso. Sa taba. Si Yan, aray! Si Yan, nag-ano yung ugat ko natamaan nitong ano, napatama ako dito sa alam mo rin tawag. ano yung ibig ko? Ewan ko sa inyo. Yun nga Kuya Wednesday, para makaset up ako ng ano, ng pag-livean ko din. Alambre, ba't kasi yun yung sinasabi? Yun, nangawit. Ewan ko. Bili kamukha mo si Meryl. Sino po yun? Hello, Janelle Dollar. From Iloilo City. Nawala na dito si Tilerica. Ano yung kuya? Alam, maraming kainin kapag umaga at tanghali, pero sa gabi dapat konti lang. Ganun po Kuya Manuel. Thank you po Kuya Ruben sa palipad. Huwag kang stand ng phone. Wala kang stand, wala po. Ito yung ano, kaso nakakabit. Wala akong stand. Opo Kuya Teddy. Medyo nakatipid po kami sa bayad sa labor. Thank you Kuya Ruben sa palipad. Anak ni Marcel Soriano. Sarap kain guys. Kaya nga naman gusto. Naiipit ko sa guys talaga yung legs ko, yung paa ko. Kasi wala akong upuan. Kinakausap ko kayo, Kuya Kenneth. Dito kasi ako nakatingin. Dito kasi ako nagbabasa. Pamuhan kasi. Gabi naman yun, Kuya Kenneth. Ang ipin ko may mga, chocolate, oh. Char. Kaya okay lang yan. Masakit pa kasi guys yung ipin ko. Okay, nakakausapin ko na kayo dito. Huwag na magtampo Kuya Kenneth.
Mag-comment na kami kayo. Si Kuya. Love you more power. Thank you, Ed Escobar. From Quezon City. Thank you so much po. Kuya Ken, kinakain ko tinapay. Di pa man kasi nakapagluto si Kuya. Kaluto naman si Kuya. Guys, mag-lunch na kayo. Pangit ko talaga sa camera. Umulan din ba dyan? Sabi ko, opo Kuya LV, medyo tumila lang ngayon siya. Pero baka mamaya lumakas na naman yan. Ang grabe. Guys, 12:30 pa yung uwi ni Bonso. Ano, aantayin ba natin? Pamangkin ni Maricel si Meryl, anak ni Willie. Revillabe. Abo? Opo. Ay, Kuya Bruce, ano, tumira na po yung ulan. Shoutout to Ruben Libuon. Dito ko kasi kaya talaga nakasok. Dapat, ganyan. Medyo, ano natin. Ganyan. Yun. Saan sa bakasyon uli mag-collab? Uli kayong tatlo. Opo, Kuya Teddy. Ang pangit naman. Ang pangit ko. Ganito na lang ulit. Guys. Dalawa kasi. Dalawa kayo. Kaya, dalawang tinitingnan natin. Guys, mag-comment kayo. Yung mga silent viewers natin. Yun na, Shayna. Yeah. Paligyan na, Shayna. Inuman na muna pa ko ng tinapay. Baka gutom na. Suspended mo niya na aga? Iyo. Una, taan mo niya lang ka mo. Alas 12 nag-suspended. O di pang hapon itong suspended. Baka man pang aga. Alas 11 Eh yung nga ni, ang klase ba ganindo? Alas 6. Ang suspended lang, din ito nasabutan na suspended lang so panghapon. Bako man pang aga. Siyempre, masuspended na alas 11, imbes aram na ka mga panghapon na suspended. Ba, so may na paano gitubig? Yan guys, binaba na daw yung room nila. Ba, so may na. Ako lang gitubig. Thank you guys, mga pukol. Nandito na si Bunso. Gusto niyo makita? Nandito na si Bunso. Ilan kayo kapatid Bicolana? Kuya bro, 7 kami. Pang-apat ako. Pang-apat ako, Kuya Bruce. Pares kayong tanong ni Kuya Teddy. Humarap ka kasi sa camera. Ito na! Nakaharap. Nakaharap na. Gusto nagbabasa kasi ako ng comment. Hindi ko kasi masyadong... Ay, tingnan mo yung... Tingnan mo yung uniform. Guys, yung uniform nila ganyan. Kaya pag mainit, kasi meron pa yan sa likod, tingnan mo. Ayan, pag mainit, super init talaga. Kasi makakapal din to. Tapos, t-shirt. Ganyan yung ano nila, uniform. Ay, hindi nyo nakakita si Bunso. Ayan. Ayan si Bunso. Ayan. Ayan, nakakita na. Ay, basa! Mag-base ka na! Bumalik ka dito. Ayan, ano daw? Kenneth, magpalipad ka ng copy ko. O Kuya Kenneth, magpalipad ka rin ng copy ko. Leo TV, hello po. Makulay ang buhay ni Bicolana girl. Makulay. Hindi maputla. Ang cute si Bunso. Mas maganda yan sa akin kapag nagdalaga yan. Mas maganda yan si Bunso.
Malapit lang ang school nila sa bahay niyo. Hindi po Kuya Teddy, nagbabiyahe pa po. Pero mga 10 minutes, 10 minutes. Bakit meron bang pasok sa school si Bunso PJ? Kuya Alvin, may pasok po sila kaso minsan po pag umaga hindi naman nagsususpend yung mayor. Magsususpend sila tanghali na. Eh yung masuspend lang yung mga panghapon. Eh si Bunso ano siya pang umaga. Late ba? Late. Ano daw, maganda pala si Bunso mana sa atin niya. Opo, pumela. Sir Alvin, wala ako Gcash. Gcash. Diyan na si Bunso, nakita na naman natin ang killer smile niya. Oh, wait lang guys, magbibis lang basa kasi yung ano niya, basa yung uniform. Ang laki ng mata ko. Kita ba? Ayoko na. Dito na nga lang ako titingin sa inyo. Parang nagalaw kasi siya. Bakit nag-ano siya? Humihina ba guys yung signal? Hindi po private si Bunso. Yung pinasokan ko po dati ng high school, yun din yung pinapasokan niya. Public lang po Kuya Bruce. Gusto niya dati mag-private kasi may gusto siyang specific na school. Enukan mo ko yan kay Kuya Nolly. Kasi si Bunso, gusto niya yung may specific na school siyang gusto, kaso private yon. Tapos, gusto niya din mag-majorette kasi para maranasan din ni Bunso. Kaso, sabi ko hindi ko man kaya bayaran yung tuition mo dyan kasi ang laki. Kapares sa akin, 20 plus din, nasa 28. Mas malaki nga yung kay Bunso, sa akin 26 lang. Sabi ko, anong gagawin? Papanuhon ko niya ako iyan. Kaya sabi ko, saka na siya mag-private kapag senior high or pag kaya na kapag college, ganyan. Depende kung anong course kukunin niya. Tapos ayun, kumbinsi ko siya na wag na muna mag-private. Magtiis na muna siya dyan sa high school sa Santo Domingo. Diyan na si Bunso. 10 minutes guys, 7 to 5 kilometers yun na yan. Malayo din. Opo, malayo po Kuya Adventures. May dimple Bunso mo din. Opo ata, may dimple si Bunso. Buds, hello po. Ikaw pa Kenneth, walang Gcash. Uy, Kuya Alvi, simple lang yan si Kuya Kenneth. Nakausap ko na yan sa TikTok, sa live. Di ba Kuya Kenneth, mag-comment po kayo kung yun talaga, kasi yun talaga yung naalala. Surprise ka na lang dyan, bigla ni Kuya Noli nag-sponsor sa paggawa ng bahay mo. Kuya Teddy, nag-ano nga po ako ng favor kay Kuya Noli. Kung makahanap ng sponsor, wala naman po. Contact down, patagal na ako dito po sa inyo. Thank you po, Bads TV Vlogs. Swerte naman po na saktuhan ko live mo. Opo, Kuya Bads. Parang ngayon ko lang po makita yung ano mo. Yung comment. I mean, yung name mo. Na nag-comment ka. Ako din, Kenneth, wala Gcash. Bakit po wala kayong Gcash? No skips. Tama. Si Kuya Kenneth, grabe talaga ito mag-support. Talagang sa panonood, sa hindi pag-skip ng ads. Thank you so much po. Dapat mag-adjust na si Bunso para din na siya shy girl. Kaya nga po, dati daw, nung mga first week, second week niya sa school, mayayain siya. Tapos ngayon, nagsasama-sama na siya sa mga klase niya kapag recess. Bibili ng pagkain, ganyan. Okay naman. Oo, pwede naman yun. Nagpa-Gcash sa iba, magpa-cash in, ganyan. Don David, hello po Don David. Hello. Mag-lunch na po kayo. Bunso, di ka na magkaon, no? Pa, kukunin mo na si Shena, di siya magkaon, no? Ay, ba't kinakausap ko kayo dito? Kasi kala ko dito yung live. Dito pala. Diba dito ko?
Nalilito na ako. Ay, dito. Guys, ang lakas na naman ng ulan. Ang lakas na naman ng ulan. Siya ina dito na sa kumain. Wala kaming upuan. Yes po, noon lang ako nakapunta ng live nyo. Kagabi pinunod ko vlog nyo. Pag kayo ng poste. Salamat po. Opo, thank you so much. Paul Fagarido. Shower out po. Bunso, saan ka daw? Shane Buena. Hello po. INC daw siya. Meron akong mga kilala din na INC. Mababait sila, guys. Kasi meron akong mga ka-family na na-convert na to INC. Ewan ko kung anong nangyari. Nagpakasal sila kasi. Ganyan. Pag nagpapakasal ka sa INC, kailangan mo ano din, sa INC. Attention, baka maging ka-textmate ko sa BG. Kasi bibigay niya sa akin ang number niya. Kuya Kenneth. Opo, Kuya Bruce. Okay na. Pwede man po yun. Dagdag po yun sa materialis. Kuya Rico, sige po. Hindi na tayo na. Agad na naman ako pag-count. Hindi ka po count. Sana may makadiscover sa yung manicure para gawin kang model kasi magaling ka sa camera at magaling ka magdala ng damit at sa income din yun. Nagmamodel ako guys dati. Ano tawag dyan? Pero ano lang naman, yung parang fan shoot, ganyan. Pero wala siyang bayad, libre lang. Pati yung susutin mong damit, kasi parang nag-ano sila ng channel, yung page nila, parang nag-improve ganyan. Parang itong mga post para may mag-ano sa kanila, yung mga photographer, yung mga baguhan. Makmal, hello po. Edwin, hello. Nawala dinuguan doon sa INC. Ako bawal na kain ko naman. Pwede ka mo, hindi ko bawal na dinuguan. Eh, pag bawal. Ayoko na. Pag ganyan yung typings niya, bawal po yung dugo sa INC. Hanapin kita more sponsor sa Bukana. Sige po Kuya Bruce, thank you so much. Pero okay, hindi ka na. Kaya siguro sa. Ayan, ano na. Ayan guys, sasabihin ko. Ask ko lang, kasi nasigan lang ako sa camera na gamit niya sa vlog. Di po siya naalog at malinaw ang video at beses mo. Ano camera? GoPro po. GoPro 12 po yung camera ko. Mga kabitulano. At ikat makita mo na yung mukha mo. Hindi po po, gamit ko po kasi yung CP. Hindi pa ako nag-search pa. Sana sunod kapag meron ulit i-vlog mo para mapanood namin. Opo, Manolo. O kung sa hello doon, sabi ni Kuya Bruce, mag-hi ka kay Kuya Bruce. Palagi sa request host. May allowance si Bunso, may allowance ka daw. Bibigyan ko daw Kuya Bruce ng allowance si Bunso. Ano yun? Dagdagan ko 5K ni Kuya Bruce BG. Seryoso po Kuya Ruben? Kala Kuya Ruben seryoso. Thank you so much po. Oh my God. Sawadi ka. Kamsamnida. Ano pa? Hindi ko na alam yung iba. Salamatun, guys. Thank you, Kuya Ruben. Kuya Bruce, thank you so much. Thank you so much. 100 gigas. Pwede naman. Uy, ba't mo dinelete, Shane? Pwede naman po. Kahit ilang amount. Ganyan. Hello, Biglanan. Kumusta po? Ay, Kuya, Ate Megan!
Ate Bidang! Kumusta ka, Ate Bidang? Ito si Bunso, yung kapatid ko. Ayan, sino mas maganda? Charot. Ate Bidang, maulan dito. Gamit ko sa ng cellphone. Opo, thank you, Ben. You're welcome, buds. Kung sa cellphone mo may stabilizer. Thank you, Kuya Ruben, Kuya Bruce. Angono. Rizal. Power of Shane sa Angono. Ang bono, Angono. So, meron ka ng allowance galing kay Sir Bruce. Oh, bibigyan, Kuya Bruce, bibigyan mo daw si Bruce ng allowance. Tanong, question mark. May na po si Ate Bidang, bakit? Ayoko nga pala, no? Ate Bidang, kumusta na po yung health nyo? Huwag po kayo masyado magpapagod. Delikado po, lalo sa panahon ngayon, marami ang, alam nyo na, yung hindi natin inaasahan kasi pag yung katawan, pagod, ganyan. Magkano, Kuya Rancy, magkano yung pinibigay sa'yo ni Mama araw-araw? 50 pesos. Kasi pamasahe yung 10, balikan, 30 pesos yung, yung baon niya. Or, tapusin natin bahay sa price ko. Opo, Kuya Bruce, thank you so much. Yung ko yung sabi ko kahit kaunti-unti. Taga Philippine Impaired Jarigo. Sana ay maraming sponsor ko sa loob sa sponsor. Thank you so much po. Kuya LB, hello. Jollibee, hello. Good afternoon po. Jollibee. Binibigay ni Mama kay Bunso 50 pesos everyday. 30 pesos yung baon niya, 20 pesos pamasahe balik. Ang mahal na. Dati nung nung grade 7 ako, yung pamasahe 5 pesos lang. Ngayon 10 pesos na. Sige po, Kuya Ruben. Pero pwede ko naman po ibigay yung ating Gcash. Kayo po bahala, Kuya Ruben. Thank you so much. Magka-aircon ako, kala ko dito malakas ang ulan. Diyan pala. Kuya Adventures, malakas pa talaga yung ulan. Thank you so much, Shane. Padala ako ngayon 5 kg cash materials na. Uy, thank you so much po, Kuya Bruce and Kuya Ruben. Thank you so much. Paano nga ba yun dito? Mag-comment? Ay, hindi ako nakapag-comment. Hindi ako makapag-comment. Bakit? Paano ko malalagay? LV, si Sir Ken siya. Uy, Kuya LV, si Kuya Kenneth, ano lang yan? Simple lang yan. Si Kuya Kenneth, makilala ko na siya. Kasi ngayon sabi ko sa inyo sa TikTok, nanonood siya ng live ko sa TikTok. Tapos parang pag nag-live ka, pwede silang sumali. Kaya yan, kilala natin. Hello po sa inyong lahat. Huwag na po kayo mag-alala. Okay na po ako. Thank you po sa inyo. Ay, thank you so much naman po, Ate Bidang. Okay ka na po. Ay, mabuti naman wala na dyan na ulan. And Kuya Bruce, thank you so much. Roberto, ba't po na-track? Sir Bruce, Sir Ruben, thank you so much. Sana nung pandemic nag-vlog ka, na marami nag-sponsor noon. Hindi pa po nila ako kilala nung pandemic. Tsaka wala po ko idea about YouTube tsaka vlogging nung pandemic. Para sa 30 pesos, Kuya Rod. Thank you so much. Hello sa inyong dalawa. Beautiful and cute and God bless you. Family Bulacan Antonio. Thank you so much. Thank you so much. Ay! Ano nangyari? Ay. Ang kala ko ano na pindot ko. 30 gig day. Oh my God. Seryoso po yan, Kuya Rod. Sana seryoso. Thank you so much po. Thank you so much. Jerry Speed ako. Host ka pa sana.
Ano siya, ngayon lang siya na ano. Opo, Kuya Edwin, salamat po. Thank you, sir, Bruce, sa sponsor mo kaibigan. Thank you so much, Kuya Bruce, Kuya Ruben. Thank you so much. Hindi ko po malalapag yung Gcash ko kasi wala po comment na nakalagay. Bakit? Paano na ngayon, ina? Marunong ka nito, ina? Ate Bidang, hindi ka na balobat. Ate Bidang, hindi ka na daw po lobat. Arca sa Buena, hello po. Thank you so much. Nagbigay ako konti kay Bunso. Check, Gcash mo, bigyan. Kaya po pala, Kuya Wensi, may dumating na message. Pero mamaya ko pa siya, Kuya Wensi, match-check po. Kasi po, naka-live po ako sa cellphone. So, hindi ko po siya pwedeng maano kasi mawawala po yung camera. Mamaya po, Kuya Wensi. Message po kita kapag na-receive ko na po. Thank you so much. Lagyan mo na ang Gcash mo dito, Ate Kat. Oo nga po, sana kasi hindi ko po madalaga. Hindi ko alam kung paano na siya. Paano na, baby ko? Paano mag-ano dito? Ba't wala siya? Ine? Wala man, gila yun. Sa message na rest, ma'am, may nag-living sige. Ito. Paano man yun? Magtapos in-house mo, opo, at Kuya Edwin, thank you so much. Hindi na po kayo. Thank you po kayo yan. Si Roberto, hello po. Masarap ang munggo. Ang dating yung favorite is your father is handsome. Thank you so much. Magsalita ka naman, Bunso. Magsalita ka. Nagkumakain pa, guys. Wait lang, hindi ko alam kung paano ko siya malalagay. Wala ba kasi nakalagay na comment? Eto pala, nasa baba, guys. Eto na. Guys, lalapag ko po yung Gcash ko. Yan na, guys. Kathleen Banito. 1660375. Ayan na, guys. Ayan na po. Bawal siguro mag-pin ng number, no? Di ba? Bawal mag-pin ng number. Try na natin. Nakapin siya. Sabihin niyo sa akin, guys, yung bawal mag-pin. Ate, nagawaw. Basta na yun. Nandito kami video, wala dyan. Oo nga ba? Kuya Kenny! Tansyan kayo pala. Di wala dito. Kailan yun? Maraming salamat, Kuya Rebel, sa pagtulong ng Kuya Bro, sa pagtulong kay Kathleen. Thank you so much. Thank you so much, bro. Hi, Edwin, kumusta na? Maulan na hapon sa'yo. Opo nga, James Cano. Nakakabang. Malito. Pagkatapos mo, ako naman ang makakaon. Ikaw naman ang magbasa dito. Ikaw naman magtama. Thanks, makakapag ka. Diba, guys? Para matuto na siya. Magsalita sa camera. Thank you so much po. Oh my God. Thank you so much, Kuya Bruce. Nag-send na po si Kuya Bruce, pati si Kuya Wensi. Thank you so much. Nag-send po sila sa Gcash natin. Pero yung iba, nag-message kasi sila sa akin, direct message. Pero yung iba, baka may nag-send, pero hindi natin na-check yung Gcash kasi nga po naka-live ako. Opo, maulan dito. Kumusta? Wait, check mo yung konting allowance ni Bunso. Sige po, Kuya Wensi. Hello, Bunso. May pang-allowance si Bunso. Thank you so much, Kuya Wensi. Wait lang po, Kuya Wensi. Hindi ko po talaga siya mati-check. Kasi yung cellphone ko po yung ginagamit ng pang-live. Ingat lang po kayo sa scam dahil nakapublic ang iyong cellphone. Opo, Kuya Adventures. Okay lang yan. Pag may nag-chat naman, may nag-text gaya, hindi ko naman inaano.
Huwag lang madalas ayaw ni YouTube, bawal daw solicitation. Mo? Sige, pwedeng tanggalin ko na lang. Mag-ano na lang kayo, guys. Back read. Okay lang. Thank you. Baka kasi maano kayo ni YouTube. Zam. Sarara. Saan pa ko 20 pieces? Seryoso po, Kuya James. Saying, eto si Kuya James, yung pasaway nung nakaraang pasaway. Pero mabait. Pasaway. Huwag lang mag... Seryoso ka, Kuya James. Aabangan ko yan. Thank you so much. Uy guys, huwag niyo akong anuhin. Huwag niyo akong... Anong tawag dyan? Iskamin. Baka mahak Gcash mo. Opo. Maraming mag-sponsor sa pag madalas ka mag-live. Sige po kaya Teddy, mag-live tayo madalas. Oy, Bunso, dito Bunso, ikaw nga kumausap dito sa viewers natin. Para matuto ka na din. Diba? Para matuto si Bunso. Thank you po, Kuya Kenneth. Bunso, ano going to school ba? Tricycle po, Kuya Bruce. Kasi, minsan po, kapag umaga, kasi 6 a.m. yung pasok nila, hinatid po ni Papa gamit yung motor. Tapos pag busy po dito, pag 12:30 na busy dito sila, Papa, magta-tricycle na lang po sila. So, tricycle po pa uwi. Okay lang, BGO, tanggalin mo na lang, baka magamit ng iba yung number mo. Kuya Wednesday. Uy, Kuya James, seryoso yan. Thank you so much. If seryoso, ipadala mo na lang kay Papa Noli mo. Okay. Ang padala sa'yo. Opo, pwede naman po yun, Kuya Edwin. Kasana si Bunso? Gusto ko natin kasi guys kumain. Ay, ba't dito ko kayo din ang kausap? Dapat dito. Ba't bumababa? Bunso! Come here na. Ay, basa na dito sa ano? Gusto ko tar na. Hindi ka na ina. Magtuko ka dito, tapos magbasa ka o dito. Kausapin mo ko lang sila. Usog ka. Nakuha lang akong pagkaon ko. Guys, mag-lunch po kayo. Lunch po kayo. Bunso, dito ka nga, Bunso. Lumapit ka. Ano daw? Ay, di naman huwag lang mapipilit ka na sa suicide electro. Shoutout ka din ba, Nico? Buffalo, hello po. Buffalo, hello. Anong bansa yan, Kuya Buffalo? Ano daw? Musta? Diyan, Ate Megan. Oh, Kuya Amado, hello po. Mag-vlog ka na daw. Bunso, ba't ka nandyan ka? Hindi ka man nakikita. Oh, Jing, hello po. Kuya Bruce, Shaina po yung name niya. Shaina. Vlog ka first day ng pasukan ninyo. Si Bunso malaki papa mo. Si Biji malaki mama. Palang gano'n. Yung baliktad ko po, Kuya Wensi. Yung mukha ko po kay papa. Si Bunso, nung chubby-chubby yan kay mama po. Okay lang, Kuya Edwin, doon ba sila gumagawa? Shaina, yes. Shaina, mag-die out. Hindi ka
ka na ina, oh. Pusog ka digdig. Di ka magkuba, mag-straight ka. Ilan mo? Nagbangs yan, guys, na hindi ko alam. Watch? Wala siyang watch. Yung ano yon, yung, ano tawag doon? Guys, kain po. Kain kayo, guys. Doon, dito ka, uli ka man nakikita. Ikaw ang gusto nilang makita. Mas mabuti yan, Kuya Kenneth, sa akin. Dito ka na, oh. Hindi na. Ayaw lalaro. Huwag na maglaro, mag-ano ka sa kanila, i-entertain mo sila. Sige, hindi ka nila bibigyan ng allowance. Habala ka. Kuya Kenneth, mas maputi yan sa akin siya. Siya na. Sili. Labuyo. Labubu. Labuyo. Ano ka? Guys, comment po kayo. Ikaw kaya bunso magbasa? Try mo lang. Ano po Kuya James? Roy Boy, hello po. Share nyo din yung YouTube channel. Live Nino, Kuya James. Manggas ako dito. Opo, Kuya Bruce. Kahit noon pa, Kuya Bruce, ano yan si Shaina? Mahihain. Opo, maulan po ngayon. Ba't nawala? Ba't wala? Diyan sabi dito, ikaw muna magbasa bunso kasi kain pang ate mo, huwag kang maya. Pero sanayan mo. Pero. Ikada bunso magbasa. Ang pangit ko. Sige na bunso, dito ka na. Basa na dito sa ilalim. Dili ka na, oh. Try mo. Totoo ka na ba? Hindi ka masumpog ta. Ba't may allowance ka? Sige na. Sige po, Kuya Ruben. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you, Kuya Ruben. Bumili po ako, Kuya, ng karning baboy. Kasi po, sabi ko ano tawag dito? Ano tawag sa lato? Yung may sabaw. Nilaga. Sabi ko nilaga na lang kasi maulan para may sabaw. Ayun, bunso, gayan mo yung bata dyan na nag-vlog. Oh, si Inday. Magbasa ka man lang dyan. Sabi ko, hi, hello po. Ano mo lang ka mabasa mo? So, pangaran. Hello po. Tapos, oh, wait lang da, bunso. Ikaw daw, nagsabi ni Kuya Bruce. O sige na, ang hirap nito, i-convincein, guys. Alam niyo yan. Hindi po.
Nilaga po, Kuya Kenneth. Basahon mo baga. Kung ito nga, nababasaman, sabi mo, kanyari, Kuya Kenneth, Kuya Kenneth, hello po. Tapos tigtaram niya, sinig ang video na babay ganyan. Masibag ka. Basahon mo lang. May ano kasi kaabo mo, gusto, para maging 100 na yung baon mo sa isang araw. Kaya, sige na, tamili kasi may cellphone na siya. Binilan ko yun guys ng cellphone kasi nga, ano, parang request ng si Tito Joe. Kasi para mag-ano siya, para sa school, gagamitin niya sa school. Speaking of Tito Joe, hello po Tito Joe! Kumusta ka na po? Kumusta na po yung likod niyo? Kung ano ka sabihin ni Kuya Roy, sabi ni Kuya Roy, hello po. Sabi niya, hindi ka na magbasa. Sige na, di ka masupog. Kunyari, walang naghihiling, nagbabasa ka lang. Arga, walang man bagas itong naghihiling o nagbabasa ka lang. Mawala rin niya palagi mo siya kasama sa vlog. Sana nga po Kuya Teddy. Bunso, mag-practice ka na mag-vlog. Kapag, ano ng mata ko, ang labo na. Kapag sa atin mo na, oo, pag ako may pasok, ikaw ang hawak ng camera. Ikaw magbibideo. Mag-aral ka daw mabuti, Bunso, sabi ni Kuya Bruce. Ay, pero dito din sa amin sa Cebu, maulan. Ingat po kayo dyan, Yolanda. Sige na, mabasa ka. Sabi mo, hello po. Basahan mo lang sila talang ninda. Try mo. Ang baong, arapon mo lang sa cellphone na maalam mo. Hindi ka tawan ni Kuya Bruce, allowance mo, bahala ka. Ang hirap guys, ang hirap nitong ano eh. Pero kaya lang yan. Pero, kahit dati pa, di ba? Hindi mo man talaga yun si Shay na makausap sa camera. Taba? Kain guys, kumain na po kayo. Sige po Kuya Ruben, tuturuan ko po siya off-cam. Lovely, hello. Shy na. Kaya nga po, Tito Joe. Sabi ni Jessie, inda ko man sa imo, Bunso, dadagiton muna naman ako. Hello po. Ano Amado? Ba yan, hello po. Sige na, Bunso, magbasa ka lang. Kung nag-hello sa iyo, sabi niya, hello Bunso, mag-reply ka, sabi mo, hello man. Ang sapatos ni Bunso ginagamit sapatos ko, wala po siyang black shoes. Ang ginagamit niyang sapatos ko yung, boots ko na black. Yan nagawa niyang black shoes. Sabi ko, wag mong araw-arawin. Kasi nakakaya. Kaya ayan, bibilan ko pa lang siya ng ng black shoes. Wala kasi siyang black shoes. Hello, hindi ka na masukog sa ina. Go na. Mabasa ka man ako rin yun. Sabo ka na, dami ko bili sapatos. O, nakulog na siyang titawan sapatos. Magaya ka dyan. Dapat maano ka sa inda, i-entertain mo sa inda.
Pagkataw ko na lang mag-ano sa camera, dako lang ma-sponsor sa imo, mo kaya. Ako lang ang gamit, kabos na mo yan mo, i-order sa Shopee mo, order mo. Nakulong ka ba ng inad to cart o wala ka bang pambayad? Wait mo daw bunso oh. Ingat po Kuya Roger. Buti naman nakauwi na po kayo. Malakas po talaga ang ulan. Sige na bunso. Basta. Sabihin mo lang, sabi ni Kuya Ruben, hello mga guys. Sige na. Ano ba ng kaso? Di ka pa magbasa. Bahala ka. Baka isipon kang viewer mo. Di ka na magbasa. Hindi mo muna bagang natin. Nag-tiktok pa nga ni Kitardo mo. O tinapan kang 5K ni Kuya Neil. O baka tawan ganin ng ano. Magic kasi mo sa imo. O ba't sa iba nakasend na. Pang-allowance mo na ah. Sige na bunso. Hindi si bunso. Sabi tarang. Mama. Mag-hi ka lang, hi. Hello mga guys. Walang pasok si bunso paghapon. Sabihin mo daw, hello mga person. Ang dami sunod sa'yo, oh. Sinusuportahan ka nga, ayaw mo. Kuya Bruce, ang salita niya po, Chinese. Hindi siya marunong mag-Tagalog, mag-Bicol. Chinese po. Sabihin mo daw, hi Kuya Jess, ang pogi niyo po. Grabe naman Kuya Kenneth. Lunch ko to eh. Hayaan mo na, tumaba na. Bunso, maawa ka naman. Sige na, ayun na. Siya taram na, please lang. Huwag mo na kaming pahirapan. Ang hirap mo naman i-please. Kuya Joe, Kuya Joe, Tito Joe, hello po. Kumusta po? Chinese, mag-Chinese ka. Si mama ko, naghihiling man ng live. O, anong niaw? Arigato, sabihin mo arigato. Ba't hindi ka nagtataram? Kaya mo malang magtataram baga. Kuha mo ng tubig, tagaro. Magtaram ka naman. Tara, kaya nga, para mag-ano siya. Makisama ka naman. May kapando ka lang, nasa Netflix na Magtaram ka naman. Magtarap ka na siya eh, nangani. Then, na magbasa ka, kaya mo ba nagbasa ka nangani dati? Ay, guys, hindi ko ibibigay sa kanya yung, saka ko na ibibigay sa kanya. Ang baon niya, babawasan natin ng 10 pesos. Ako magbibigay kay mama. Puro matarap. Tinawan dati baga nagsayo kita TikTok, tinawan ka ni Kuya Nelky 5K. Tinaw ko baga sa imo. O yan, pag dako sindang nagtao, di dako kang kwarta, may pang bayad ka sa Shopee mo.
Kung bakal ka na kung lumit ka na dito. Ano yun? Hindi. Electric pa na ano. Oo, may pambakal ng electric fan. Kailangan niya kasi guys ng electric fan sa school. Saklot? Saklolo. Roberto, hello po from CAUSA. Your facial features taken from your good looking. Yes po, true. Diyan mo bunso si Mona Awe, suportado si Ivana Large sa Megan Trump. Kaya nga, ay, nag-reconnecting siya. Pero nabasa ko na maybe wala ka. Kuya Bruce, kakatapos niya lang kumain. Bago ko kumain, kumakain na siya dito. Nagla-live ako. Maingaw ni Bunso. Katulad ni BJ na madalal. Natawa talaga ako kay Bunso. Nahirapan na ate mo tao. Kaya maawa naman kayo. Kakausapin mo ko Bunso, may bonus ka next month. Oh, kausapin mo daw si Tito Joe. May bibig. Ay, ako nahihirapan ako na lang kausapin nyo. Sa akin yun lang ibigay. Guys, nahihirapan na talaga ako. Bigyan ka daw phone ni Buffalo. Ano na? Seryoso ang ina. Si Tito Joe, matao talaga yan. Si Kuya Bruce, si Kuya Ruben, magbibigay yan. Magsalita ka ng Bunso, bibigyan ka ng allowance mo. Oo, huwag kang mahiya. Practice mo na lang. Marunong ka man baka magbasa? Hindi ka ba marunong magbasa? Magtaram ka daw. Iyo. Ayoko na talaga. Suko na ako. Sige na, magkaram ka. Okay lang yan. Huwag nyo na guys bigyan. Okay lang yan. Siguro gamit siya ng isa pang cellphone para hawak niya tapos doon siya magbasa. Hindi, siya dito ko nasa laptop ko sa guys nagbasa. O pwede naman. Ilapit ko. Sige nga, basahin mo. Sabi ni Kuya Rico, sige na Bunso. Basa na, abot mo. Usog ka kasi digdi. Nababasa mo naman ba na. Magsalita ka na, lobot si Atro. Lobot na talaga ako. Ilang percent? Oh my God, 8%. Mag-ano ka na, lobot. Ilo mo talaga, kulay pula, red na. Basa na. Naka-charge lang? Shoutout mo, Kuya Ruben, hello po. Hindi man naka-charge mo. Mukha tabi mo mas charge yan. Anong charger mo? So, ano dyan, type C? Bunso. Sabihin mo lang, hi po Kuya Ruben, Tito Joe, Kuya Joel, kahit basahin mo yung pangalan dyan. Ito? Ito? Sige na, Shaina. Shaina. Ay, nako. Sige na, Ina. Ako, nahihirapan sa iyo. Ay, mali. Bakit naman kasi ganyan? O, Bunso, ano na? Oh my God. Sige na, magbasa ka na. Sabi nino, ano daw sabi? Bigyan mo ng 10 pesos kada word. Kayo guys yung magbibigay. Kayo. Sige na, magbasa ka na. Huwag nga magiling, Chinese po yan, Kuya Bruce. Sige na, Bunso, inaantok na da si Kuya Ruben. Makatulog na si Kuya Ruben. Banggi sa indat na sa ibang bansa. Si Kuya LV. Marami nagsalit na magbigay ng allowance. Sabi niya, magsalita ka na, marami magbibigay ng allowance mo. Isa na ako doon. Maawa ka na, please, Bunso. Magkaram ka na, Ina. Ayun din si Mama. Mama, umalis ka nga dyan. Kasi nahihiya to si Shaina. Dapat kami-kami lang. Kami-kami. Kuya Rico naman kasi. Sana, hello din. Salamat daw sa ngiti. Sabi ni Tito Joe. Ganun na lang kayo mag-uusap. Ngiti. Sige na, i-shoutout mo lang sa pangalan nila. Hello, Kuya Kenneth. Wency, hello. Arog lang ka to. Hindi ako natatapos magkaon. Masayaw ka na lang, umataram ka. Magpili. Ako talaga mag-end live na ko dyan mamaya. Kasi, lowat na cellphone ko.
Wala, bunso, sinasayang mo yung opportunity, sinasayang mo yung chance. Minsan nga lang tayo mapalipadan. Sige na! Hindi ka na natatarang. Ika na nga, tigiwala kung basahon mo, adventures vlog, sa sayo na yan. O bako, magsayaw na lang lugod da ah. Di ka man nagtataram. Magsayaw ka na lang. Sige na. I-shoutout mo ng pangalan nila. Di ka na magbasa kang halabaon. Uyan lang, oh, Roger, hello po. Adventures, hello po. Wala tayong mag-asa guys, huwag na lang. Huwag na natin pilitin. Hindi ko man yan i-enroll sa private. Kasi paano man nga? Wala man tayong pambayad sa private, so ayaw mo man din, makisabay. Public na lang tayo. Guys, kain po. Kahit man Kuya Bruce, i-practice mo yan sa mirror, hindi talaga yan nagsasalita. Hindi, wala siyang cellphone guys, walang cellphone. Kasi ako bumili nito. Itatago natin yung cellphone for 1 week. Ano ko mag-earn? Guys, nag-arbis tayo ng Ala, ang dami. bayabas. Ano bahali? Ang bayabas, kao na naman, kao ka. Dako doon. Ang dami guys ang bayabas. Oh. Ayan. Kinuha ni Papa. Diyan iyan? Hindi. Saan ko? Sige na bunso, mas maganda ka pa i-ate mo. Magtaram ka na para mataram ka. Dakulong ka ng allowance, magtaram ka lang. Maski sa wrong word. Bayabas. Oo nga po kuya, kasi naubusan na ako ng Sige na siya. Para mataram baga iga. Anong pagtigpa-recite pa lang? Iga, maulo ka lang sa teacher mo. Pagtigpataram ka sa inutan, maulo ka lang. Hindi ka nagtataram. Ano kang boses? Pamataram ka, hello po. Try mo daw. Maski sarong beso siya ina. Masyado ko kasi guys nabigay yung mga gusto niya. Kaya from now on, hindi ko na ibibigay yung mga gusto niya. Pag may gusto yan sa Shopee, sabi niya, i-order niya, gusto ko magbabayad. Eh ngayon, wag na. Sayang. Dagit na talaga ako. Kanina pa ako namimilit. Huwag na natin pilitin. Kung ayaw, edi wag. Kuya Edwin, hello po. Hindi na tuloy ako natapos kumain. Kaya mag-hello ko sa sponsor. Pagkatapos ng bahay, hindi ko siya bibigyan ng sariling kwarto. Dito siya sa kwarto nila mama. Aray.
Natusok yung ano ko. Kuruniton, kurudoyon. Sabi niya, hindi, mabibit na lang talaga sa ina. Kuya Bruce, mahilig siya mag-scroll sa TikTok, yung mga binibenta ganyan. Pag may nakita yan, isasabi niya sa akin, tapos parang orderin niya daw, tapos ako doon magbabayad. Kaya nga, hanap ka yung vlogger. Ow! Natutusok yung ano ka. Magdaram ka lang. Jesus, pag may na ano, adi ma, pag may nasurew, adi ma. Pag may nasurew, tapos iwal siyan yan, hindi napupundo ang himot. Pag yan si siya yung nagalit, hindi yan na ano yung ano niya, yung bunganga niya, hindi natigil. Tapos ngayon lang, para isang word lang, hindi man maano. Hindi ko alam, wala man niya na dimple. 3 po, Kuya Roberto. Huwag na, sayang ng allowance mo sa ina. Tapos din guys. Ano pa ba? Wala man guys, wala man Kuya Roger, bago kasi yan. Okay. Magkaroon ka na dyan. Karoon mo sinda, i-shoutout mo pangalan. Hala! Lobat pala to. Ayun na, charge. Kala ko hindi na charge. All useful, hello po. Bunso, mag-ano ka daw? Ang sakit ng dyan kuritang, guys. Shayna, kumusta ka da? O, anong simbag mo? Kumusta ka? Ano simbag mo? Ayoko na talaga mamilit. Dapat na si Pico Bunso, see you tomorrow. O, wala na si Kuya Ruben. Okay, thank you so much po Kuya Ruben sa pagtambay. Thank you so much. Habibi. Oo, dyan. Habibi. Wait lang. Sige na yun, i-shoutout mo sinda. Para natarkay, hello. Natali ka nakakatarang. Pag-imo na mo ako. Ako sugon. Kasi siguro kakaon sa kam. Ano yan? Ba't yan ano? Orlando, hello po. Bye po, Kuya Edwin. O, nagsialisa na sila. Hanggang dito na lang po, guys, yung live ko. Thank you so much. Ayaw manibunso
Pabayaan mo na, ma. Hayaan mo na. Kasi lubat na ako, guys. Hindi na, Kuya Roger, hindi na natin isasama si Bunso. Napipikon ako eh. Ay, madali ko lang makudot. Sige po. Thank you so much. Aray ko. Thank you so much, Kuya LV. Thank you so much kay Kuya Bruce, kay Kuya Ruben, Kuya LV. Thank you so much po. Si Kuya Ruben na nagpalipad pa. Thank you so much po, Kuya Ruben. Nagpalipad pa siya. Wag na, hindi na, Kuya Kenneth. Hindi tayo magpipilit ng ayaw. Ayaw ng blessing. Huwag natin pilitin. Ayan mo na, Mama. Kuya Bruce. Ayan, mag-end ako ng live 1:20. Pag nag 20 minutes, ay pag 1:30 na, 7 minutes na lang. Ayaw man yung Bunso magbasa. Ay, ba't pa lang ako dito nakatingin? Tawag dito. Ako kasi dito ako kayo nagbabasa. Pero thank you po sa palipad. Thank you so much. Eh, bukbuk ang kamay ko. Sabi ko, di ka nagpasalamat kay Sergio. Oo nga pala si Tito Joe. Hello sa kanya. Ay, kakagising niya lang daw, baka busy ka. Masakit na, ano kasi dito yung, namin yung, sa loob. Sige po. At parang umihina yung sinalatan, hindi maganda. Parang umihina, no? Next time na live mo, isama mama mo at bang kapatid mo para masanay siya. Sige po, Tito Joe, mahalaga din nagpakita sa live. Okay lang yung sana siya makasalita siya sa channel mo. Hindi yan, Kuya Kenneth, magsasalita. Maano talaga yan. Ano yan sa camera. Magsalita ka ng Bunso, dalagdagan ko yung 100 na allowance mo, maging 200 per day na last chance ng Bunso. O last chance daw. Huwag niyo na pong, hindi niya deserve yung last chance, guys. Di naman talaga mapilit ang gusto. Hindi talaga pwedeng pilitin. Matarang na. Di naman talaga pilit ang gusto. Matarang na siya. Ayaw lang talaga. Malaki na sa Bunso, magandang hapon sa inyo. Andres Minador, hello po. Ba't parang nag-aano tayo? Okay ba yung signal ko, guys? O wala na tayong viewer. Konti na lang. Malaki na sa kanila. Okay na, guys. Thank you so much. Ay, wala pa. 5 minutes pa. Nag-ano kasi. Ba't ito maganda pa yan? Pero pag dito na sa laptop, ang taba. Hindi po ako nagalit, Kuya Milo. Mag-check kasi ako ng Gcash. Hindi ko kasi na-check yung Gcash. Cellphone. Ano ba, Kuya Ken? Dito ako titingin. Ala! Oh my God. Dapat kasi pag ganyan din. Wala, okay na yan. Good night po, Kuya Bruce. Ayun po, sa matutulong siguro dahil di man lang nadinig boses mo. Baka mamaya niya mapanaginipan ka. Gawin naman sa mapanaginipan. Kuya Ruben, matutulog ka na po. Good night po. Nakakahiya. Pero okay lang po yan. Sa susunod, baka marinig nyo na po yung boses ni Bunso. Ano kasi talaga, kahit noon pa guys, di ba dati pinipilit ko siya, sinasama ko siya sa live. Ano talaga, ang hirap talaga. Pero dati nagpa-tiktok ko na yan. Nag-tiktok kami. Kasama kasi nun si Kuya. Nasa taas ng laptop mo ang phone video para okay sa all. Si power interpretation. Sige po. Oo nga, nag-ano na siya. Medyo nag-ano na. Ang pangit na ng ano sa video. Umuulan kasi, parang hinihila yung signal. Sige na, mag-last ka sa inda. Bye-bye po. Sabi mo, bye-bye po. Hindi ka mag-ibig una, bumundo ka kasi wala tayong na gagawa mo yan. Sige na, bye-bye ka sa'yo. Bye-bye po. Bye-bye po tayo, bye-bye po. Bye-bye.
Okay na, okay na, okay na. Nag-vlog mo. Okay lang yun. Diba? Rebecca. Sa Oo. Sunday, ito nang nalagita. Nagsalita yan sa vlog pero sa live wala talaga. Oo nga no. Sa vlog. Hindi ko sa mga babay. Hindi ko magaling sa camera. Tawa nila. Hindi magkita dyan na kano. Kuya Jojo, Kuya Gio sa support. Alam na, ano nito? Oh, bye-bye to all of you. Good night. Good. Hello? Ay, bye-bye po Kuya Joel. Tito Joe. Yung kita na muna sa Gcash natin. Maso binigyan kit baon mo na sa Gcash. Sige, sa po Buffalo. Thank you so much po. Mamaya papaluin ka ng ate mo. Hoy, grabe naman po Kuya Roger. Hindi, mag-check ako sa Gcash kasi meron sa Gcash nag-send. Sign language na lang. Sign language na lang. Pero sa yung dalawa, kung Bulacan, baby Pahardo. Hello, hello po Antonio. Mag-sign pa na ganyan yung sign language ng babay. Ah, magbabay ka na, Daina. Siya guys, si Shaina. Tawagan niyo siyang Shaina. Sige na, magbabay ka na, ala. 19 o 20 na. Magbabay na, bye-bye. Bye-bye po. Sige na, habang may viewers pa. Bye po. Oo, narinig niyo. Isa pa daw. Isa pa. Oh, nakatarong ka ba ga? Parang matarong mo di. Narinig. Sarap palat lang. Nagulo yung signal. Sarap pa. Ano na ito? Nag-ulit-ulit. Halika na. Sarap pa daw siya na. Check mo lang, Biggie, kung nasaan na ni Kuya Noli. Wow, sa makas, narinig ko. O, nadangog ni Kuya Ruben. Narinig niyo po yun, Kuya Ruben. Isa pa daw. Kahit ano lang. Dao to nao, nasaan na daa. Mag-ano ka, agsa mo, good night po. Good night po. Good night po. Gusto, feeling ko, garo may plema, magangalunan siya. So, walang Gcash si atin mo, kapag hindi raw magsasalita. Kaya nga burahatan mo na lang. Buraratan. Sa amin na daw yung buraratan. Sige nung mag-ano na, mag-good night po. Good night po. Night po. Narinig nyo. Tipid yan, guys. Tipid kasi nag-iipon. So, yan, guys. Yun lang. Thank you so much po sa sponsor. Kila Kuya Ruben, Kuya Bruce, Tito Joe, Kuya LG, Kuya Kenneth, tulolo po sa inyo. Yan. Thank you so much sa mga viewers natin, sa mga manonood. So, last na lang na bye-bye. Bye-bye. Sa araw pa, salamat po. Salamat po. Sabi mo, salamat po. Magpasalamat ka sa Salamat po. Oh. Sa susunod na lang.